mga kadod, share ko lang sa inyo yung loader na ito ay nagdesisyon na ito sa kasama ko na ibaba yung cylinder head kasi maingay yung makina. Okay, share ko lang sa inyo paano mag troubleshoot sa pag-ingay ng makina kasi di pwedeng basta-basta lang tayo magbukas ng makina kung hindi natin sigurado kung saan talagang sira. Okay mga kados, bali ano to, loader, straight 6 yan. Puntahan natin yung makina. Yun, narinig nyo, maingay. Yan, maingay mga kadods. Kanina, na-resolve, nakita ko na to ang problema. Yun. Ito yung model ng mga kadods. Yan. Ito yung model. Na loader. Ay, yan. Pansin nyo, maingay yung makina. Yan, maingay siya. Lalo na punta tayo sa kabila, maingay. Yan mga kados. Pakita, turo ko lang sa inyo kung anong sira kasi bibilihan namin ito. Yan mga kados. Yan, pansin nyo yan, sobrang ingay. Yan, maingay, nagapak. Diba? Nagapak yung makina. Mga kadods, ang trouble kayo dito pag ganitong maingay yung makina, kung mari, buksan nyo ito. Kung nabuksan nyo ito, kung may problemang air compressor. Yung masirang air compressor, pwedeng tagalin nyo ito at ito ay lalong malakas yung ingay kung sira ang air compressor. Okay mga kadods, yan, tagalin nyo yan. So kahit dito lang, baka nyo ito. Ngayon, kung nyo yung tatanggalin, kung hindi mawala, pwede nyo tatanggalin ito. Yan, yan o, tanggalin nyo yan. Kasi kung tanggal nyo ito, mawala ang ingay, pwede ito yung valve niya. Yan. Nangyari ito mga kados, nangyari dito yung valve niya, ayaw na ayaw magsirado. Kanay labas yung hangin. Ito yung naging problema mga kados na maingay. Yan o, pa ito Yan o. Yan. Ito yan mga kados. Dapat kung mapuno na yung mapuno na yung tangke nito, saka na siya maglabas ng hangin. Malabas siya ng hangin dito. Dito sa baba. Pansin nyo mga kadods, takpan ko yung butas sa baba, nagbabago yung yung tunog sa loob ng makina. Nagbabago siya. Takpan ko yung butas sa baba. Kasi hindi naman tayo pwedeng yung basta lang tayo magbaba ng cylinder head. Dapat may step talaga. Para masigurado yung trabaho natin. Yung pa talagang sira, mayroon magbaba tayo ng cylinder head. Yun, di pala yung sira, piston o engine valve, di pala yung sira. Pagkabit natin, andoon pa rin yung ingay. Diba? Wala pa rin. Maski wala pa rin yung wala pa rin babago sa makina. Yung mga ganun, balikan natin, takpan ko yung butas. So, may butas sa galing, takpan ko. Pansinin nyo, nagbabago yung andar. Takpan ko. Yan. Yan, nagbabago yung andar. Ibig sabihin, sira po ito. Ayaw na kumana. Lagi na siya naka-open mga kabots. Hindi na po siya nag-close sa loob. Lagi siya naka-open. Ano? Ulitin ko. Takpan ko ulit. Ano?
watching.